Bayan, please subscribe sa Erwin Tulfo official YouTube channel at huwag kalimutan i-ring ang bell button para kayo ay ma-notify sa mga bago naming video. Dinagsa ng reklamo ng mga residente ang isang barangay sa Malabon City dahil sa mali-mali at kulang-kulang daw ang natanggap nilang cash assistance na ipinamimigay ng pamahalaan. Sa halip na 4,000 per family, karamihan daw 1,000 lamang ang natanggap kahit na mahigit sa 4 ang tao sa isang pamilya. At meron pa nga kahit 5 wala raw nakuhang ayuda, kawawa naman. Isinisisi naman ng barangay o ng lokal na pamahalaan ang DSWD dahil sa kakulangan. Narito po ang aming exclusive report. Dagsa ang mga residente na nagrereklamo ngayon sa Barangay Bayan-Bayanan sa Malabon dahil daw sa mali-mali at kulang-kulang na ayuda o cash assistance na ipinamigay sa kanila. Karamihan daw sa mga residente, 1,000 piso lamang ang natanggap na ayuda taliwas sa pahayag ng Malacanang na dapat ay 4,000 piso kada pamilya. Ba't gano'n ka ako? 1,000 lang nakuha ko. 3 anak ko, wala ko asawa. Ako lang ang nagtatrabaho, may 4-5 apo ko. Tapos 1K lang ibibigay. Di ba sabi naman ni Duterte, 4,000 daw ho yun. May dalaga nga, 4K nakukuha eh. Napaiyak na rin lamang ang senior citizen na si Nanay Rosalie ng 1,000 piso rin lamang natanggap. 1,000 lang. 2 kami ng anak ko. Wala na akong asawa. Karamihan, 1,000. Kaya ayun lang yung inaano namin. Na bakit hindi pantay? Ang 69 anyos na si Lolo Leo naman 2 beses na raw na hindi nakakasama sa listahan ng makakatanggap ng ayuda kaya kahit 5 wala na naman siyang nakuha. Kami nga wala kami natatanggap kahit ngayon eh. Kahit 1,000 wala kami natatanggap eh. Isang pera wala eh. Saka ko ng makakakain. Nilinaw naman ng barangay na sumusunod lamang sila sa ipinalabas na listahan ng DSWD. Wala din po kaming alam kung bakit 1K lang din po ang nakukuha ng mga mamamayan namin dito sa barangay namin. Ang panawagan lang po namin, lalo na po kay Mayor, lalo na po sa DSWD, baka po pwede nyo masolusyonan o matulungan po yung mga kabarangay namin. Sa ipinalabas na pahayag ng lokal na pamahalaan ng Malabon, giniit nila na ayon sa DSWD, 1,000 piso ang dapat matanggap kung nag-iisa lamang o walang pamilyang residente. 2,000 pesos naman kung 2 sa isang pamilya, 3,000 kung 3 sa pamilya at 4,000 kung 4 o higit pa sa isang pamilya. Posible raw na sa listahan ng DSWD nagkamali kaya nagkaroon ng kalituhan. Dami kasi ng gustong makakuha ng ayuda, milyong-milyong family. Hindi naman natin sinasabing tama lahat yung ginagawa ng DSWD natin. May mga pagkakamali pero pilit naman nating tinatama yung pagkakamali. Maaari raw sumulat ang mga residenteng may reklamo sa Grievance and Appeals Committee ng lungsod o di kaya ay makipag-ugnayan sa mga cellphone number ng kanilang CSWDD. Kasama si Tommy Nagtatawil Azul para sa Tutok Tulfo Update, Gian Caluza, Radyo Pilipinas. Nasa linya po ng aming telepono si Nanay Lorna Ligo, yung isa po sa mga residente dyan ng Barangay Bayan-Bayanan ng Malabon. Magandang umaga po, Nanay Lorna. Eto, hello po. Baka naman yung mga anak mo nakalista din o wala sila sa listahan din? Nasa listahan po, pero 1K lang din nakuha, may mga anak. May mga anak din sila. Po, yung isang anak ko po kasi nawala ng trabaho, di ba po, lockdown. Oo. Hindi, yung sinasabi po kayong sinasabi yata ng DSWD, Nanay, pag may pamilya na rin sila, iba naman yun, hindi nakasama sa... Hindi, Hindi yung isang anak ko ang nasa poder ko tsaka apo ko. so kaya mo sinabi na 3 kayo. Opo. Pero yung anak mo na nasa poder mo, wala sa listahan. Nasa listahan po pero nasa ibang lugar sila kasi nasa kabilang lugar po sila eh. Okay. Mga pamilya eh. May pamilya. So dapat talaga, 1,000 lang matatanggap mo, Nanay Lorna. Ay, ganun po ba yun? Ganun po yun, Nay. Kasi pag nasa ibang listahan din sila, meron po silang sarili din. Baka magdoble-doble nga, Nay. Ganun po ba yun? Pero sila po, makukuha din, 1,000 lang din po. 1,000 din po. Tapos kung meron silang, pero kung may pamilya sila, 4 o 4 pataas, 4,000. Kung 2, siya lang. Yung anak ko po, 3 naka-beneficiary, 1,000 lang din binigay nila. Baka naman yung ilang taon na yung mga beneficiary ng anak nyo? Mga bata pa po. Wala ba sa listahan?
Nandun po, nasa SAP po yun eh. Nasa... Kasi ang binatayan nila yung SAP. Oh. So kulang din. Alright, sandali lang Nanay Lorna, sandali lang ha. Kausapin ko lang itong tiga DSWD, ipaparating ko yung reklamo ninyo. Magandang umaga po, Direktor Irene Dumlao, ma'am. Magandang umaga po, Sir Erwin. Magandang umaga din po sa lahat ng taga-subaybay ng inyong programa. Opo, kausap ko lang po itong si Nanay Lorna Ligo ng Barangay Bayan-Bayanan sa Malabon, Direktora. At ito pong reklamo nila, ito po lumapit po sila kaya tinakbo namin kahapon, nag-interview pong aming producer doon. At lahat po sila, isang pamilya pero ang natatanggap lang 1,000 dahil do may mga anak na maliliit, may mga apo, 1,000 dahil ang sabi naman ng barangay, huwag kami sisihin ang DSWD dahil sinundan lang nila yung SAP. Mukhang hindi pa naayos ang DSWD yung kanilang SAP na listahan, Direktora Irene. Unang-una, Sir Erwin, nais po nating banggitin na itong SAP list na ibinahagi ng DSWD ay batayan ng local government unit. Okay. Dahil nga po, syempre, sila yung mas nakakakilala doon sa kanila pong nasasakupan. So, batayan lang po nila yan, reference lang nila. Pero yung pagtukoy at pag-validate kung sino yung mapapasama ay nasa kamay po iyan ng lokal na pamahalaan. Ngayon po, doon sa sitwasyon ni Nanay Lorna, dahil napakinggan ko naman, Sir Erwin, kung sa isang pamilya magkakasama po sila, no? Siya, tapos yung anak niya, at nasa isang pamilya nga lang po sila, dapat lang na 1,000 each o hindi higit sa 4,000. Pero kung yung pong anak niya ay wala na po dun sa kanyang poder at nasa ibang lugar nga po, marahil siya ay nakalista doon sa barangay na iyon o sa lugar po na iyon, and hindi po matatanggap ni Nanay Lorna yung para dun sa kanyang anak. Tama. Naintindihan Dahil ang iniiwasan po talaga natin, Sir Erwin, is the duplication in the availment of emergency subsidy. Tama. Narinig ko ninyo, Nanay Lorna. Opo. Ako, paano po yung sa anak ko? Ba't 1K lang po? Yung anak daw niya, 1K lang din daw natanggap, Direktora. May mga anak din naman daw yun na 3, Direktor Irene. Okay. Para naman po dun sa kanyang anak na merong mga kapamilya o merong mga members of the family, dapat po 1,000 each yan, provided na hindi hihigit sa 4,000. So kung may mga anak yung nanay o yung tatay, kinakailangan po kasama na mabigyan yung mga anak. Hindi nga, that is not the case daw, Director Irene. At sinasabi niya na tinuturo naman ng barangay ang DSWD. Sabi, ito lang talaga binigay na pera. Ito yung sa listahan ng DSWD. 1,000 lang ibibigay namin. Wala nakalista na anak. Itong lalaking ito, ma'am. Sa pagkakataon po iyan, Sir Erwin, idudulog natin ito doon sa Grievance and Appeals Committee ng Malabon. Yan po ay dapat aksyonan ng lokal na pamahalaan kung totoo man po na hindi nabigyan yung other members of the family. Dahil batay nga po dun sa ating Joint Memorandum Circular, 1,000 per individual, not exceeding 4,000 per family ang dapat pong matanggap. Again, we would like to reiterate na yung listahan na ibinahagi ng DSWD ay reference lamang po ng lokal na pamahalaan. Ang diskresyon sa pagtukoy at pag-validate ng mga individual na mapapasama sa listahan ay nasa LGU po, Sir Erwin. Naintindihan ko na po. Maraming salamat po, Director Irene Dumlao. Thank you po. Maraming salamat po, Sir Erwin, sa pagkakataong binigay niyo po sa amin para makapagpahas ng tamang impormasyon. Salamat po. Okay. Nanay Lorna. Opo, siguro po tatawagan namin ang munisipyo dahil ang tama nga naman siya. Hindi naman talaga nila alam. Ang nakakaalam talaga dyan, ang barangay ay nagsabit ng listahan. Yung isa pong anak ko na nakasama sa listahan, kasama ko po sa bahay, na walang tapos nagkaroon po yun kasi na COVID. Okay. Pero merong nabigyan sa isa, nasa listahan din siya. Wala po siya sa listahan kasi nagtatrabaho, hindi ba nag-lockdown po, wala na po siyang paso. Pero hindi siya nakatira dyan sa inyo. Ngayon bagong lipat siya. Kasama ko na po siya simula sa puluwi, wala yung sa may problema kang may problema ho talaga ang barangay. Ganun po. Yung pag-submit mo nila ng lista kasi hindi naman kilala ng DSWD kung sino-sino mga nakatira dyan sa bayan-bayanan. Ang barangay po ang nag-submit po niyan sa DSWD. Gets nyo ho, Nanay Lorna? Opo.
opo. Di bale, tatawagan ko po si Mayor. Okay, tatawagan ko po si Mayor para sabihin ko may problema ho dyan sa bayan-bayanan. Ano po? Salamat po, salamat po. Kami, hindi lang ako isa, marami, sandang kami. Nakita ko po sa report. Nandun po yung reporter namin. Salamat po. Tulungan nyo kami. Salamat po. Okay, Nanay Lorna Ligo ng Bayan-Bayanan, Malabon. Ayun na nagkakaroon ng confusion. Okay, oo nga po. Kung kunwari ikaw, mukhang nga naintindihan ni Nanay Lorna, may 4 siya na anak. Okay? Pero hindi na nakatira sa kanya. Akala niya, 4,000 pa rin ibibigay. Hindi na po, wala na ho eh. Pero tama siya, yung isang anak niya na nakatira sa kanya, may COVID, dapat 2,000. Ang problema noon, baka nailista ng barangay as may family na rin, hindi na rin nakatira sa kanya. Kaya yun ang nagiging problema. Alright? Bayan, thank you for watching. Kung nagustuhan ninyo ang video, mag-subscribe at i-like lamang ito.